Kalahating milyon ni Victor Magtanggol Gamer. Bakit kayo tumigil? Kim Chu Best Interview, Esports gagawin ng course. Ito at iba pa mga balita ngayong linggo. Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maging legit fake news sa Pilipinas. So simulan na natin. Balitang balita. Kumalat sa Twitter ang trending na Alden pautang nung nalaman nung sinabi ni Mark, ang may-ari ng Declassified Systems and Arcadia Internet Cafe, ang kanyang ginawang custom gaming rig, PC, para kay Alden Richards. At ito, pinakita nila ang specs. Ano, merong i9 9900K Asus ROG Maximus the 6 Hero. Diba Hero kasi Victor mang tag Asus 2080 Ti 1060 Ti tang ina lang yun sa akin. Sarap 2080. Siguro ano 80 mil, 70 mil agad yan. Dalawang Asus gaming monitor 144Hz. So ako ay na-hurt sa sarap niyan. Asus to 64 GB ng RAM. 1 terabyte na M2. Sa mga mahihirap dyan, mas mabilis lang talaga yan. Okay? Hindi yan yung kisanay natin na hard drive. SSD yan, mas mabilis yan. Lian Li, dahil sinakop na tayo ng China. Pero maganda kasi siyang, makikita mo kasi, di ba? Makikita mo yung loob, Logitech at Corsair K70, ba? Masarap yan, K70 yan din yung sa akin. Bayan ng aking K7C. Wow! Pero yun nga lang, hindi kasama sa PC. Hindi bibilis ang PC ko dahil dyan. So yun. Tapos dalawang box ng Oreo. Kaya ako to alam. Kasi nandun ako. Yun ako, di ba? Minsan talaga wala akong ligo tulad ngayon. Hindi kaya ng aking itsura. Binantayan ko, sinigurado ko na hindi siya dinudugan ni Tito Mark. Pero ewan ko kung parang overkill siya sa akin. Marami nagsasabi sa comment section, mga netizens na bagay naman yung cooling dahil magsa-summer na, kailangan ngayon. Pero di ko alam saan pupunta ang ating gaming hero. Siguro mahilig lang siya maglaro, di natin alam, di ba? Handa kong ibigay lahat ng yaman sa mundo, di ba? Tama nga, ibinigay lahat. Well, sigurado hindi pa yan yung lahat ng yaman ni Tito Alden sa dami ng kinita niya. Pero di ba, mas marami na tayong gaming hero sa Pilipinas. Okay ka lang? Yung kanya ito pa yung iba, ito yung sa labas ng PC, mayroon ka Blue Ember mic, mahal yan. Elgato, siguro 7K, 10K. Keylight, 2,000. Di mo kailangan ng keylight. Ito nga sa akin, ito yung keylight ko, pucha. Ikita nyo ba yung keylight? Plastic lang. Keylight na. Nahiya ang aking setup kay Alden, okay? Ito lang, plastic lang na nilagyan ng pambasa ko dati ng mga libro. Hindi mo kailangan ng branded na ilaw, okay? Para maging isang... Pero kung may pera ka, bakit hindi? Ito, adjustable table. Siguro ito yung mga natataas baba, diba? Gusto ko rin yan. Umaabot ng 450,000 ang kanyang gaming setup. At di natin alam saan papunta. Baka mag-streaming na din siya. Baka para makalaro siya ng 8K resolution ng Minecraft o Roblox. O baka gusto lang niya ng 4K resolution na porno. Hindi na, kanya-kanya na niya. At masaya ako na nag-invest na siya dyan, di ba? Pwede na siya sa esports. Tapon nyo na yung mga phone nyo na pinang-Mobile Legends nyo. Ito na, Mobile Legends sa PC. Adorable Home 16K resolution. Nalungkot lang ako sa mga nakita ko. Naramdaman ko lang aking kahirapan. Victor, ba't hindi mo ko pinagtanggol sa kahirapan? Bakit kayo tumigil? Kayo mag-alala, makakaipon din tayo sa takdang panahon. Kaya like kayo manonood ng ads. Ang sarap na setup. Tinitigasan ako sa setup mo. Dito Victor, kasama ka na. Sobrang ganda ng kanyang isang monitor, diba? Pinatayo na lang niya. Nagpa-flex ka na lang yan. Meron pa siyang stream deck, what the literal na mag-stream. Ako nga walang gano'n eh. Gusto niya ba ako mag-stream? Mag-stream din tayo. So, pabutin nyo itong 10K likes. Narinig natin si Victor Magtanggol sa Dota. Sunod na balita kaya interview ni Kim Chu na binaril ang kanyang van nung siya ay papunta sa kanilang shooting. Why can't you seem to hindi ma-held back yung tears mo? Napakagandang tanong nga pala ng interviewer ko. Bakit ka hindi umiiyak? Pinagbabaril ka lang naman. Bakit ka umiiyak? Mahilang nila lang. Naalala ko dito yung nag-interview dun sa nasunugan ng bahay sa ibang bansa. Can you tell us how that was? 4 feet of water to go get them food on the first day. Yeah, that's a lot of shit. But y'all sitting here, y'all trying to interview people during their worst times. Like, that's not the smartest thing to do. Like, people are really breaking down and y'all sitting here with cameras in my
trying to understand with the microphone still in my face. With me shivering cold, with my kids wet, and you still putting the microphone in my face. Kasi ba, are you fine? Tapos nag-aalit sa kanya yung nanay. Ano, are you fine? Ipagpatuloy mo na natin. So that parang naghang ako. Okay. Immediately ba you laugh? Paano ka na? Okay. Pasensya na sa traumang dinanas mo, Ate Kim, pero okay. Tapos nag-breakdown si Tita Kim. Sana tinuruan man lang ng tamang pag-interview yung interviewer. Kung ano man konteksto ang pinanggalingan nito, baka close friends sila o baka very professional lang si Ate Kim mo dahil matagal na nga siya sa business. Alam na niya paano makihalubilo sa tao. Bahala dun sa dalawang lalaking yun. Oo. So, Main Kim, ano yung mga ginagawa mo? Sige na. Huwag na natin pansinin yung hirap mo para ilabas tong traumatic experience. Sige. Okay, next. Marunong kasi ako mag-interview. Okay, bis interview. Kaya ako ito nasasabi. Di lang ako dito mema. Diba, na-interview ko na si Tito Travis. Sino mas Dax sa inyong dalawa? Dax is guwapo in Tagalog. Can you answer that? Sigurado ka ba? Hindi yan. Na-interview ko na si Tito Ed. Sa dami ng mga elemental na nakita nyo, meron na ba elemental na nagkagusto sa'yo? Sinusundan ka? Wait, ito naman ba? Very professional ako magtanong. Incompetent if it needs to be anymore. I call it for that job. Them Kim should not be in hot seat. She's in trauma. Anyway, I will pray for her safe. Ano koneksyon ng kanyang pinag-anuhan ng pera? Huwag ka na kasi mag-English, mag-Tagalog ka na lang. Mahalin natin ang sarili atin. The interviewer is just there to gather this not I'm done. Ayoko na, tama na. Okay, so ito, may nakita ko. So, WikiHow, how to conduct an in-person interview, di ba? Siguro naman nagawa niya yan, kind of objective, di ba? Ano yung nangyari, prepare, some small talk. Eh, syempre, baka small talk yung nangyari na beforehand, hindi naman siguro, ewan ko kung ginawa nila before or kinat na nila dun sa scene. Baka nagawa na, make the person comfortable. Sobrang laki. Sobrang laking bagay niyan. Unless hindi yun yung point nung pag-interview. Pero dahil isang traumatic experience pinagdaanan nung ini-interview mo, kailangan mas relax ka. Makiano ka muna sa kanya. Makisimpatya ka muna sa kanya. I'm sorry to hear about that. Parang dire-diretso lang. Mukhang parang nagmamadali. Parang ayaw gawin ng interview pero di ba nasa kontrata niya kailangan niyang gawin. Okay. Diba? Napakagandang site ito, WikiHow. Dami ko natutunan dito. Sunod na balita, balita. Ito, 2 warrior daw sa bus. Hoy! Putaham ni da! Diba, nanahimik na ako? Kung makatingin ka parang ang lalabo ng buhay na tao. Ay talaga? Ay talaga? Napalingot lang sa'yo? Akalimut ka na? Kaya pala ang sama ng tingin mo? Uy! Nakita kita sa salamin! Oh, wow! So tinitignan mo pala ako? Oo, dahil yung tingin mo. Wow! Wow! Ano pinag-aawayan nila? Wow! Napakaano mo? Napakaano mo rin. Parang tada ka, punyeta ka, ganun yun. Oh! Ay! Wag mo ka na! Wag yun! Durao! Subukan mo! Subukan mo! Gago ako dyan! Paano sila mga high schooler? Ganito mag-interview, alam mo na, matuto tayo sa kanila. Dito tulo po at Wish FM Basto na collaboration. Ito yung trailer. Yung kamay mo! Ikaw ang unang nagtuturo! Ikaw ang nagdurot! Tanga! Nakita nila! Ikaw! Bobo! Ikaw ang bobo! Bobo ka! Ha? Alam ko na ang title nito kay Tito Tulpo. 2 babae nagpinggeran sa bus. Alam ko na ganun ang mga title doon, diba? Easy click! Parehas tayo may pinagkatalan kayo! Kaya wag na wag yan, nalapat kamay mo sa mukha ko! Naku! Diba nakita niyo? Sigurado ako pa, di na nila alam kung ano yung pinag-aaway nila at this point. Gusto na nila mas maging tama kasi narinig sila na lahat. Mas bastos ka! Mas grising ka! Tangina mo ka! Tangina mo na nga, may kapa. Yan, 2 tao agad. Manood na lang kayo ng putaham ni Dang Korea novela, ano ba? Buti pa sa Korea novela nagmamahalan. Unang nanduro! Ikaw na wala! Ikaw! Masyado ka lang mayabang! Mas nauna ka, tanga! Nakikita ka, oh! Ay talaga? Ay talaga? Kaya pala nakita nila? Oo! Sige, malilang ilaw! Nababawasan ako na IQ kada segundo ko. Mas punyeta ka! Punyeta ka! Manahimik ka na! Ikaw ang manahimik! Nananakit ka! Nananakit ang sinaktan ka! Nakita mo? Sinaktan ka? Ikaw yung nanduduro, di ba?
Dito ka na, baba na. Sige na. Wala naman. Hindi ako nagbabalita. Tarantada ka. Masyado ka mayabang. Bas ka pa. Eh, konduktor, ano ba wala kang ginagawa? Harangan mo na. Paglipatin niyo na. Ay, ikaw nga, wala ka naman kumain. Ugali mo, wala din. Wow! Okay. So, pumunta na tayo sa laitan ng mukha. Magaling. Papapain ko kayo ngayon. Ay, yan ang pamabain nyo. Ganito mag-interview, di ba? Alam nyo na, di ba? Nagputaktakan ng dalawa. Sunod, maraming salamat sa walang kwentang balitang yon. Sunod na balita, pustahan sa karera ng tao sa Tondo. Daming oras ang tao. Ito pa rin nasa loob ng ano. Hindi na kailangan ng track and field. Hindi nila kailangan ng putok ng baril. Putok lang nila sapat na... Oo. Okay ka lang. Magkano kayo mapos? Umabot kayo ng ilang libo yan, no? Ang maganda, ang mahirap daw kasi dito dahil nga tumatakbo lang yung mga tao, wala naman mga kotse, wala mga sasakyan na kailangan yung mga sasali sa competition, kaya nilang maglipat-lipat ng lugar. At saglit lang siya parang kita mo parang isang burst lang. Ito ang ating Olympics sa Pilipinas. Ang 10 kanto sprint. Bawasan na ako ng IQ sa mga balita. Sunod na balita tala sa esports tayo. Ito naman isinulong ng Tier 1 Entertainment na pagmamayari ni Alodia Gosling Fiao at si Trike Gutierrez ang isang esports course. Hindi subject course. So sinasabi ng iba, ano maglalaro lang kayo dyan? Sabi ng mga boomer. Pero ginawa naman nila yung kursong yon na may mga game management, binibigyan ka ng stability kung papasok ka sa ganong klaseng industriya, sa esports. O sa mga sinasabi ng mga detractors o ng mga ayaw nito ay meron naman mga subject na ang paggawa ng game, ang game development, game management, at anong pinagkaiba nito? Well, maganda nga namang yun. Kumbaga, baka ginagatasan lang yung itong bagong industriya na to na syempre wala noon dahil nga hindi pa naman kilala, hindi ganun kalalaki, diba? $10-20 million na kinikita nga, Dota pala. Paano pa sa LOL, Mobile Legends, at iba pang mga laro. Wala namang Bachelor in Science of Basketballing, di ba? Pero mga naman sila, mga atleta naman sila. Magiging atleta ba tawag dito? Ang sinasabi ng esports dito, hindi lang paglalaro ang kasama sa kursong ito. May mga subjects dito na paggawa ng laro, paano yung mga management skills na kailangan mo dito sa isang dire-diretsong curriculum. Kung kaya nilang tahiin nyo ng mas malinis o mas maayos at mas epektibo compare dun sa kalat-kalat lang na subject ng ibang mga kurso tungkol sa ganitong industriya, mas mapapaganda. Kaya pala, in the works pa lang pinaparish pa yan, nag-grind pa sila, kinokompleto pa nila yung party bago sila sumugod sa dungeon. Sana gawin mo na ito na elective course, yung mga may gusto muna, tapos tignan nila, maglagay sila ng magandang TC. As sinasabi, mga kumukuha ng kurso nito ay mas open na mga opportunities o mas stable ang income. Syempre, yung mga magulang na magbabayad dito ay gusto nila magkaroon ng assurance. Diba, naalala niyo panahon ng nursing, nung bentang-benta ang nurses, biglang hindi na. Ang dahil mga qualified nurse na pumasa naman sa board exam, ang iba ang trabaho o dahil ito'y mainit ngayon, gusto ngayon to ma-fill upan ng spot ng Tier 1 Entertainment. Isinulong nila ito sa Lyceum. Kung smooth ang transition ng mga kailangang pirmahan, kailangan mga credentials, kailangan mo na approval ng DepEd, may iba't iba pa mga departamento sa Pilipinas. Matagal yan. So, kung dire-diretso daw, walang problema. By 2020, ngayong taon din, pwede ka na makakuha ng esports course. Kaka-computer mo yan. Ngayon, kaka-computer mo, pwede ka na rin yumaman. Pero tandaan nyo, hindi nito ina-assure na magkakaroon ka ng maginhawang buhay na nag-enjoy ka. Hindi sapat ang passion. Huwag kayong maniwala sa mga movies. Kailangan mo ng diskarte, kailangan mo ng talino, kailangan mo ng tiyaga, kailangan mo ng sakripisyo, at marami pa iba-ibang bagay. Comment nyo nga mag-i-esports course ka ba o hindi? Sunod! Magkapatid na Sanya at... Okay, wala na akong pake. Ayoko nang tumabalita. So, kung gustuhan nyo tumabalita, huwag tayo like, share sa mga gamer nyong friends at mag-subscribe. Mocha Frappuccino.